Sige, sige. Inandar na, inandar. Inandar na. Laki-laki to, malaki-laki to. Oh, peace on tayo mga katoy. Oh. Yun. Thank you Jesus Christ. Ah, kinakagat na naman mga katoy. Hilain mo. Hilain mo. Hilain mo. Yun, ay malaki to. Malaki to, malaki. Ay, alam, malaki to, malaki. Ay, kaya. Kaya to. Uy, grabe, ang laki. Ay, napakalaki. Meron pa yung isa dyan. Ganyan yung kalaki. Ito, tinan mo siya, puno, oh. Ay! Ayan, Saan mo nahuli yan? Ayan, buntot to, malaki oh. Ayun, malapad yung buntot pala. Ay, kalupit mo naman. Doon yan mga katoy, nakuha ni Kachoy Dilmar sa dulo na yun, no? Yung spot na yun, no? Di Kachoy Michael Borak. Oo, ay pwede na, malalapad din eh. Sa kabila. No? Ito, kay Boss Ervin. Uy! Uy, bumawi isa. Bah, ang dami na rin para tumuli. Ayun pa, Kachoy huli oh. Ito yung gikabiwas. Ito yung huling update natin. Uwi na rin kami. Kanina yan. Kaya sa'yo to eh. Yan mga sa'yo. Yan dami. Sa akin, binidyo mo na ba? Oo. Oo. Pinakita eh. Grabing huli ni Kabiwas mga toy. Ito yung akin siyempre. Update ko yung akin. Ay, swerte tayo ngayon. Ilan ba? Ito? Nasa siyang mata to. Uy, dami na. Oh. Ay, ginagawa. Nasa siyang mayroon tayo yung isang five fingers. Dalawang 5 fingers. Ayan. Thank you Jesus Christ. Corporation to, dalawa. Papaching tsaka si Kuya Bilog. Ay, ang matindi ah. Shoutout sa'yo, Kachoy Road Fishing. Oh. Thank you. Damit ka na rin namin. Oh. Support yung channel niya. Pati ni shoutout sa'yo bata sa kay Talim. Ayan. Sige, bye-bye. Uwi na Maraming kami. salamat. Ingat Sige. kayo. Ingat. Ingat, salamat. Mga kasi yun, nakadali na si mga. Uy, lalaki pati. Grabe. Wala, good size talaga lahat. Na dalawa. Maganda. Parang kakababa mo. Kakaano mo lang. Oh, ganda oh. Dalawa oh. Ay, panalo. 3 na. Oh, uwian na. 3/4. Sa Fire and Rescue Anglers. Ayun, shoutout nga mula sa Fire and Rescue Anglers sa Pasig ko yan oh. Pasig. Oh. Kami nagka-comment sa isang lugar ng pesta na ito. Ah, Sama tayo sa sa Hamianan dati. Miana, tsaka dito sa Yung pare-pares tayo na zero. Ay, sila pala yun mga tayo. Yes. Mga subscriber pala natin to sila. Kasi mga tropa. Fire and Rescue Angler sa may Pasig yun. Shout out sa inyo mga tayo. Thank you. Na-meet natin sila dito. Bali, pala. Sila pala yung mga nagko-comment sa atin doon. Ayos. I-upload na lang natin ito mga tayo. Pag zero ko, di ko i-upload to. Kailangan makaulit tayo kahit isa. Kasi diba, bus na naman tayo nito. May Kabiwas oh. Si Kabiwas. Ang ganda ng meet up nyo ngayon ah. Umuulan. Walang huli. Kasi din eh. Sa Prince Babar lang pupunta. Pupunta. Yung bibigay sa yung reel at saka rad. Si Erwin, di ba? Erwin. Kajay Erwin, oh. Kajay Erwin. Yun, isang magpalang araw ulit sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. Panibagong araw, panibagong video tayo mga katoy. Itong spot natin mga katoy, grabe itong spot mga katoy. Akala mo may tournament. Nakamit natin kanina yung Pasig Fire Rescue Team doon mga katoy sa dulo. Yung mga subscriber rin para natin yun, yung mga thank you mga katoy. Yung dami nila, mga taga Las Piñas Anglers. Tapos dumating na rin si Kabiwas TV, si Aro Vlog, kaya kasama ko kanina. Sana makadali tayo mga katoy. Ang daming anglers mga katoy, grabe. Pinaubayan natin doon mga katoy para makarami naman sila. Para ma-experience nila yung spot dito. Dito na
lang tayo kasi ganyan. Sayang, umuwi si ano, Kachoy Jani. Wala pa, baka maunano pa ako eh. May kumikibit ba dyan? May umalik na ba? Ayun. Bali, ano na pala natin? Batiin natin si Prince Pabarlan. Belated happy birthday, Kachoy! Andito lahat ang trupa mo. Di sana kung sumama ka. Andito si Michael Burak, oh. Yun, mga Kachoy. Meron tayong Kachoy na bago na naman. Nadagdagan yung Kachoy natin. Si Ronaldo Sigera. Yun, shoutout nga pala sa mga Robinson, tracking. Yan, sa GJS tracking ng Robinson. Yun, thank you. Salamat. Maraming salamat, Joy. Dagdagan na naman yung Kachoy natin. Maraming salamat sa mga sulit Kachoy talaga natin. Thank you. Ayan mga Kachoy, meron tayo nakakita na naman dito. Ang dami pala nito natin, mga Kachoy natin, no? Si Kachoy Duran ng Taytay Rizal, no? Ayun. Shoutout nga pala sa asawa ko. Si Pinayagan ako kahit umuulan. Grabe, umuulan talaga kanina, grabe. So ngayon para-paras kaming zero pa. Pero ang dami, Bokya. iba, ang dami to, no? Ang dami nang huli. Kahit taga pa rin, kahit Bokya. Sana makadali pang baon sana bukas. Shoutout kay Kachoy Christine Lago. Yun. Manood mo na ako mamaya sa vlog. Sana pa, Webes. So yan, maraming salamat. Salamat. Thank you, Kachoy. Nakadaan na si Michael Burak. Oy, second cuts na yan, ha. Kala ko mapapatiktok ka na pare. Ang lupit. Pangalawa na. Wala pa, pambira talaga. Doon ako, sunod-sunod yung mga uli nila doon. Ang ganda nga doon. Paubayan natin sa mga natin. Yung mga nasunugan, kawawa naman. Oo, may nasusunog pala mga Katoy, oh. Sunog yan, parang pala kasi. Ay, nakota naman talaga. Oh, may sunog mga Katoy sa may likod ng Sokmon People's Park. Sana all may pang-uwi na. Nakadalo lang siya, yung malaking dalag kanina. Yan, ha. Kinakagat. Huli ka. Uy, malaki. Malaki, oh. Malaki mga Katoy. Malaki. Uy, thank you Jesus Christ. Jesus Ginoo. Uy, dako man ani, uy. Oh. Kachoy, dito ka na. Pang thumbnail na to mga Katoy, baka makalimutan pa natin. Sus, Ginoo. Uy, dako. Palagay na sa hello. Tabi-tabi po. Ay, uy. Yun. Parehas. Napaganda ng agis. Oo. Ganda ng agis. Agis na pero Saglit lang binirara. Ganun lang pala yun. Nakadali, ha. Malaki. Hindi na Bokya. May kinakagat din ako Katoy. Oh. Maliit mga Katoy. Grabe ang laki nakuha ni ni Aeroblog na igat, oh. Grabe ang laki. Sige, no. Nakalala ka, Choy, baka may bata pa ka pa, lalaki ng Oo nga, lalaki ng bato dyan. pakakasubsub. Ate, i-release natin to. Bayae siya. Maliit. 2.5 lang, sayang. Kalaki pa yun. Nagkakagata na. Nagkakagata na. Dakula yan, no, ya. Dakulaon. Laki ng mga sinakuha niya, ni Arrow Vlog. Ayun sa akin na yun talaga, oh. Ilang ginatong pilit ko. Ganda dito, nag-ano na. Kakagata na. Sinagat nga akin, di ba? Yun, shoutout tayo Matoy, makaisa pa tayo. Yun, shoutout na. May shoutout na. Yun, shoutout kay Kachoy. Yun, shoutout kay Kabiwas TV, kasama natin. Yun, saka sa Arrow Vlog.
Dito natin mga katoy saan. Oh, lupit. Ganun lang mga katoy. Tapos dyan natin para talagang kitang kita talaga ba oh. Yan. Kachoy, umiwas pala to. Nahuli niyang nguso. Ano yung katawan eh. Tanggal yung... Huli! Yun! Huli! Nahuli rin mga katoy. Sabi ko na mga katoy, hawakan natin eh. Oh. Choy! Sabi ko na nga, may huli rin siya eh. Hinawakan ko lang yung ano eh. Oh, good size. Thank you. Nabi. Nabiwas! Choy ko! Nabi. Sabi ko na nga ba eh. Boy, tamaan yung ulo mo doon eh. Makasama doon sa dulo. Mapunta ka sa ano to eh. Ito lang. Ayun, yan naman. Yan. Ilagay mo natin to. Wag mo lang kibitin ha. Baka naman magsining ako. Si Ruben po tayo. Taga binangon, ito yung taga Angono. Inaagad yun sa'yo. Hilahin ko ha, pag hila po tayo, ang nahila yung pinapainan ko. Kulit yung balat ko eh. Aray! Ay, puto yung bali-bali. Sorry. Choy! Huli? Ayo, huli oh. Nagikwento ka pa lang, ginagatan ka na. Woo! Yeah! Ay, ang laki. Ang taba oh. Ang taba. Ang taba. Hindi yung isda lang. Lolo ka ni Katoy Raymond. Lolo talaga to. Meron ka rin? Ay, may huli. Ay, malaki. Malaki to. Malaki to. Wala na. Ay, ang laki oh. Palpula na. Ay, ang Kachoy, laki, good oh. size. Grabe. Wala man lang kagalaw-galaw. Oo nga eh. Grabe, ang laki mga sinadali ni Kabiwas. Ito mo kinakagat. Ito, isa pa. Bitin yan sa isa eh. Gatin mo. Yan. Yun! Huli na naman. Yan, ang laki mga katoy. Yun! Thank you Jesus Christ. Ginoo talaga. Oh, busog na busog sa feeds. Wala yan? Oh. Ano ka talaga? Oh, atanggal. Isang sako pa akong piston. Ang tataba mga to, oh. Pinakain kasi ng feeds eh. Lipat na kayo rin oh. Ayan, Michael Bamrak. Oh. Uy. Ay, good good size ba yan? Good size? Maganda yan, Noy. 4 fingers, good size pa ba yan? Lupit. Ayan oh. Huli. Ayan oh. Yun oh. Kaliwat ka na. Ang lapad oh. Ang lapad mga katoy oh. Hindi kita naman na kasi ko. Ayan nga tayo, mag-apat na to. Oh. Sa boundary na? Hindi, dito. Nagkikibitan din kaya rito. Ngayon lang. Nakibit na. Uy, yan naman oh. Uy! Sabi ko sa'yo, may pain. Baka sabihin mo, walang pain. Oo, hindi, wala na. Tatlo yan oh. Hindi naman Kabiwas na naman oh. Malaki na. Ang laki na naman. Isa pa. Uy, meron? Nawa, sayang. Ay, grabe. Si Aro Vlog, ayaw sa tumabi sa atin. Nakakarami rin dun eh. Yan, hinihila tayo. Hinihila rin ah. Kinakagat na naman mga katoy. Hilain mo. Yun, ay malaki to. Malaki. Ay, alam, malaki to. Ay, kaya. Kaya to. Uy, grabe, ang laki. Ang laki mga katoy oh. Mga katoy, ang laki. Sulit na sulit oh. Grabe. Yan, pang thumbnail natin to. Paano ba to? Picture. Ang ganda ng size mga katoy oh. Grabe, uy. Nakalima na ako. Oh. Grabe, kachoy, nakakalima na. Kalima na.
katumbas ay 6 na kasi ano, malaki-laki yung isa eh. Ayos, ayos! Ay, mabigat-bigat yun ah. Ayan, videoan nga rin yan ah. Huli ni Kachoy Delmar. Ayan, tingnan natin. Ay, ala, grabe naman yan. Grabe naman yung huli mo pare. Ang laki may Parang plapla pa. nauna pa kami Dalawa sa'yo. dito, may isa pa dyan. Nauna pa kami sa'yo ah. Ay, napakalaki Meron pa dyan isa dyan. yan, Ganyan din kalaki. Ito, tingnan mo siya, puno oh. Ay! Ayan, Saan mo nahuli yan? Ayan, buntot to, malaki oh. Ayun, nga lapad yung buntot Ay, pala. kalupit mo Ayan, naman. nila. Ayun. Wala, Laki. ilang oras mo lang yan. Plapla, tas puno yung styro. Ay, naku Ayan, po. si Idol Delmar ang nakadali. Doon pala sa dulo yung tamaan ngayon, Sa doon, pala, dulo. Doon, sa Sa dulo naman tayo, kabilang dulo nga lang. Ayun, doon lupit. Doon siya galing sa dulo na yun. Kasama naman kapitbahay niya na. Para na nakaraan, kasama kapitbahay. Napakalaki, boy pa nga ako. Grabe si Idol Delmar, nabayabas pala yung sa spot sa dulo. Sus, Mariusip. Sarap gawing thumbnail to. Thank you, Kachoy. Viwas mo tayo. Yeah. Dali ka, Choy. Shoutout naman dyan. Ay, shoutout dyan sa FC Anglers. Ayun, oh. Grabe, ang ganda pala ng size nun talaga sa'yo. Dubli-dubli oh. Oh, Oh, finger apat. isa, oh. 5 fingers yung isa. Yung 4, katumbas yan sa akin. Ano, sa'yo, 8 na eh. Paano ka ba magbitaw? Ay, lupit kasi pala. Ay, grabe. Pinapabanda kasi pala dyan sa may water lily. Sa may kangkungan. Sabay hiyatak kunti. Yun kasi mga toy, yung ano na yun mga toy, oh. Yung kangkong na yun mga toy, pag napinaan nyo yun, pag binato nyo, yung bottom pala yun dito, bottom. Ayan, bottom. Hindi siya makibit sa ano, sa mayroong floater. Bottom talaga. Ganda ng spot na to. Kung makita nyo lang mga toy, itong ano dito, anglers na ko, napakarami. Patingin! Slowly but surely. Ayos na, oh. Grabe, lupit. Ingat. Patingin! Ayos oh. Grabe, ang dami oh. Ayos na yung araw. Grabe, ang laki lapad to. Shoutout sa inyo ha, yung sabi ko sa inyo, yung mga Sino nagbigay sumusuporta sa akin, suportahan nyo na rin si Kagiwas ha. Pati si Kachoy. Oh, yan. Yan, uwi na sila. Ah, ingat kayo, ingat. Ingat. Sige ba, lang. Ah, sige, sige. Okay. Eh, ako nagdagang pa ng konti to. Uwi na si Kapishi. Alanganin pa eh. Uy, yala. Ay! Anong nangyari? Na-shoot! Di gagi, malaki-laki yan. Sayang yan. Sayang. Uy, may ano ko flies doon. Grabe, dami. Nakadalawa. Ay, tatlo. Tournament talaga eh. Tatlo pala, no? Ito oh, 5 finger. May ito, 6 finger nga. Oh, Parang hindi makapaniwala yung pag nakapanood sila, no? ayan oh, puno yung styro ni Idol. Hindi kasya. Ay, sa ano ko, fishnet ko maluwag. Yan eh. The Huli best. natin 5 piraso, pero okay na yun. The best dito. Yun, yung spot niya daw. Doon mga sa dulo. Sumisigsag, oh. Nakawala? Ay, ito rin. Ato, tata. Dalawa. Hihila. Wala, sayang. Anim. Sayang mga tayo. Ganda lang ila sa akin pag ganun, oh. Tinatangay na? Pag ganun. May ilalim. Oh. Malaki yan, oh. Sayang yun. Ang lalaki, oh. Sunod-sunod na oh. Grabe. Yung mga kinagat si ano dyan. Di na ano, napabitaw kasi na ano, may na at katama ata. Mas malaki yung isa, no? Kung nadali mo yon. Kikibitan na, uwi na. Kung kailan po uwi na, kikibitan na. Wala na muna uwi. Ay, puro good size oh, Idol oh. Hindi, bad size. Mas styro niya na yan, puno. Kasi binigyan tayo ng Kachoy Delmar, oh. Naawa tayo sa ulit siguro natin. Binigyan ako. Hati tayo. Joke lang. Uy, talaga, hati tayo nito. Alangan, kaya ka. Wala ka dyan. Boss, mahirap maglinis. Nagbebenta sa inyo bulate. Ay! Wala eh. Thank you, Kachoy Delmar. Donate pa si Delmar ng... Taga dito ka rin pare kayo. Oo, for patron. Ito, may binigay siya, no? Gusto mo sa'yo na? Ito, Kachoy Delmar. Dami-dami na to. Oh. Ganda-ganda na to, oh. Magalaw pa?
Wala na, patay na. Pero sariwang-sariwa. Oo, pangdaing. Sarap yan. Ayaw na nila, gusto nila gubuhay. Para di ka na mahirapan, hapon na rin na pati. Oo nga, alas 2 na yan. Alas 3, mag-alas 3 na. Kahit yan, maglibang ka na lang. Sigurado ka na may pangulam. Tol, ano oras tayo alising ko? Uy, kinakagat tayo, kinakagat. Kinakagat na, hinandar na! Laki-laki to, malaki-laki to. Oh, peace on tayo mga katoy. Oh. Yun! Uy, gandang size. Uy. Thank you Jesus Christ. Ay, dumi na ng kamay natin mga katoy. Ay, mga katoy, jackpot na oh. Uy, marami na nga. Grabe na to. Uy, good size pa. Grabe, Grabe, sarap na. Oo, ang dami naman katoy. Dami! Ayos! Makadiwas. Oh. Uy, okay. Ang dali ni Kacho yan. May isa rin nalapan. Lord, sana po Lord, laging ganito Lord yung huli namin dito Lord. Salamat sa pagbigay niyo sa amin dito ng spot Lord. Hoy! Balik ka na ulit dito. Hindi ka mahuli. Parang nag-TikTok na rin ah. Meron ka rin palang kasamang simi big vlog nilang anglers ha. Dali na naman mga katoy oh. Dali na naman ni Kabiwas oh. Uy, pwede na to. Ay, Oh, ang galing. pang-siyam. Pang siyam no? Ay ako rin siyam din ata yan. Kaya pang 10 yan ah. Uy, grabe, ang laki pala sa kanya oh. Ay, ang lalaki pala sa'yo eh. Ayan. Ay, grabe, ang lalaki. Size po. Ayun pa oh. Oh, dagdagan pa. Ay, ang ganda ng huli oh. Katsoy, Michael Borak. Lupit. Lupit. Lupit talaga. Ang lupit yun. Shoutout sa mga Makati anglers. Shoutout na tayo at boundary na tayo. Salamat tayo kay Jesus at maganda pa rin yung huli natin. Sila Papaching, andito rin pala. Nagpasalamat tayo Papaching. Binigyan ako ng white na ganito mga tayo. Yes. Saka yung hook. Madami-daming hook rin yan eh. Salamat Papaching. Happy birthday kay Master Friends Pabarlan. Di sayang, di na kasi nakasama. Di sana may libre sana kaming pansit dito. Salamat tayo kay Kachoy Delmar kanina nagbigay ng nag-share siya ng huli niya. Thank you sa tilapia. Pasig Rescue Team. Yon, shout out sa inyo. Salamat. Yon, shout out kay Roberto Gonzales. Yon, shout out. Primo 7597 yo. May mga code pa to. Shout out kay Duran 19. Yon, alam ko si Duran 19 ito kanina to eh. Saka shout out sa asawa niya. Yon, shout out. Teresi Dasa, yon, shout out. Zambi Stick Anglers, yon, shout out. Son Adventures, yon, salamat. Kamata Tulits Channel, yon, shout out. Dain Channel is, yon, shout out. Kaagutayno, yon, shout out. Aisa Tarik, yon, shout out. At siyempre pasalamat tayo sa mga Insa Anglers, yung mga sumuporta sa fishing tournament ni Jan Rocky Bobis, yon. Digatlon Masinag Branch, yon, maraming salamat. Sana marami pa kayong matulungan na mga katulad namin, mga maliit na anglers. So yun mga tay, kung sino mga tay magpapa-shoutout, comment lang po kayo mga tay para shoutout tayo. Mag-shoutout to kayo sa susunod na natin mga fishing adventures. Yun, maraming salamat. Balasa. Balasa. Wala oh. Wala, no? Grabe, ganda na. Jackpot na tayo mati, okay na to kung sakali man na di na tayo makahuli. Maiksing oras na lang mga toy. Bali maaga pa. Ramjo official yun, shoutout sa mga team Ramjo official. Uy, paano isa? Maraming salamat.
At kay Mrs. Ramjo. Salamat. Yan mga katoy. Bali siguro ano. Hindi na ako magbibideo mga katoy. Bali update na lang i-update ko kayo sa mga huli natin. Update ko na lang kayo mamaya sa huli namin mga katoy. Yun, maraming salamat. Thank you. Oh, grabe ay. Muro-muro dito. Huwag na natin puntahan sila doon kasi ano. Naistorbo sila. Maistorbo sila mga katoy kasi kagatan ngayon eh. Yan, si Papa Jing, punta natin. Ay, ano natin yung huli. Ang rami ka na rin, Papa Jing? Corporation to, dalawa. Yan, kasama niya dito, korporasyon niya ni Papa Jing tsaka si Kuya Bilog. Ay, ang matindi ah. Landanin natin. At shoutout kay Friends Pamarna, hindi ka pumunta daw. Nag-birthday ka lang daw eh. Kaya man libre ng tinapay tsaka pansit. Ang dami kuya oh. Kung sumama ka kuya oh. Shoutout kay Chamba. Yan ang huli nila ni Kuya Papa Ching tsaka ni Kuya Bilog. Yan mga spot namin dito. Ang daming grabe doon oh. Laki oh. Diyan na naman oh. Bottom yung ano. Yan si Kuya Bilog oh. Dalawa rin pamiwas pala. Magastos yung pusa namin sa bahay, 8 piraso. Yun lang. Sa ulam. Kaysa yung bibili pa no kuya? Bibili pa. Kaya sa akin yan. Ito pala. Kanin? Yan, kay Michael Borak. Malang ata, 5. Ikachoy Michael Borak. Oo, ay pwede na, malalapad din eh. Sa kabila. No? Ito, $2 din yan. kay Boss Ervin. Uy! Uy, bumawi sa. Wow! Ang gaganda. Hindi nga, kaya ano to eh. Sa'yo to eh. Yung akin. Aba, ang dami na rin pala itong huli. Ayun pa, kachoy huli oh. Gaganda nga ng size niya. Dalapan. Grabe. Dalawa sa kanyo. Ganda lang size pala sa kanya eh. Kasing ano niya? Kasing laki niya? Kasi, wala, yari ka. Kasing laki raw niya yung huli. Hindi ako sabi yun ha. Ganda talaga ng spot natin ito na. Ang ganda. Ito yung gikabiwas. Ito yung huling update natin. Uwi na rin kami. Kanino yan? Kaya sa'yo to eh. Yan mga sa'yo. Yan dami. Sa binidyo mo na ba? Oo. Oo. Pinakita eh. Grabe ng huli ni Kabiwas mga to eh. Ito yung akin siyempre. Update ko yung akin. Ay, swerte tayo ngayon. Ilan ba? Ito? Nasa siyang mata to. Uy, dami na. Oo. Ay, ginagawa. Nasa siyang mayroon tayo yung isang five fingers. Dalawang 5 fingers. Ayan. Thank you Jesus Christ. At salamat sa biyaya ng Laguna Lake. Yan ang malaki oh. Na lang. Grabe. Pa. Oh. That's Ay. Woo! Fish on. Uuwi na, nakadali pa. Oh. Ayun. Yay, fish on. Yan na mga katoy, Papa Cheng, salamat. Thank you. Ayun, salamat mga katoy. Uwi na kami. Yun. Uwi na sila kasi Ervin, no? Ayos, nakabayabas na naman. Nakabayabas naman kami ni Kachoy Kabiwas TV. Saka si Michael Liburak, hindi pa. Oh. Uwi na rin kayo mga katoy. Maraming salamat. At salamat sa mga andun, yung mga napunta natin kanina. Hindi natin puntahan, baka ano pa. Ang layo nila dun mga katoy, nakarami na rin sila eh. Yun o, lupit! Uwi na kami mga katoy! Grabe, hindi pa rin mag-anuan. Bawa na kami mga katoy, nagubusan na kami ng bulate. Yan mga katoy oh. Ay, thank you Jesus Christ sa blessing ng lawa. Yan, doon kami galing mga katoy, doon. Yun. Ito ang dadaanan nyo. Ano kami? Oh, Okay. thank you. Yan mga katoy, pag daan mga katoy, pag ganun. Tara. Mga katoy, oh, ayos mga katoy. Ulam na mga katoy. Oh. Isang linggo na rin to mga katoy. Oh. Yan mga katoy. Pang daing, pambaon-baon mga katoy. Oh, ito yung nadali natin. Babad natin sa suka. Yan mga katoy. Tsaka bawang. Paminta. Pamprito-prito. Oh, ayos. Ayan mga katoy. Oh.
Ang dalawang araw na to mga toy. Thank you talaga. Dinaing ko mga toy. Oh. Prito na ngayon. Pangulam. Yun, okay na. Sarap, mga kachoy, oh. Oh.